siguro ini na yung last na I experience king snow kening Japan. Ay siguro pati bukas kasi makapal yun eh, hanggang bukas siguro yun eh. So ayan, video ko na yung sarili ko kasi datang ingaldo maging alaala na amungan niya, kaya ayun eh, kukuha kong video tapos upload tayo keng YouTube, tapos si private tayo. Baka tapotang nagkanak tamo mga nyan, bakit po karela na ayan o, kanita yung magobra ko keng Japan, mumuli ko makabike po mo tas nang kakapaling snow, magkasakit ko mag-drive makanta, pero makakapag video ko po. Yung tutunan niyan ba, muli na ako kanyan. Pila na ako mungaldo. Pila na ngaldo, muli na ako. Ako na ariyan ka na akong kay ni 3 years contract. So almost may ka dapat 2 years tamo keng May eh, pero ali ko na ariyan. Ayan, at yung na kaya ng tunnel. Ayan, keng kilog tunnel na lang kay. Siyempre, alang snow talaga Kim. So ini pala yung experience keng snow. Sabihan ko na rin Kenny. Marimlo. Marimlo. Oh. Siyempre given ning marimlo ken. Tapos magkasakit kang manisnawo. Ako magkasakit ko si manisnawo eh. Kasi babarado karong mga yan, sobrang dimlo mga yan. Tapos andyang madalumdum yung itang lugar ito. Sasala. Gusto nating snow. Andiyan lang sulo. Sasala. Sample ka rin na. Taray, dalan daw kayo kening madalumdum. Madalumdumini eh. Istong dadalang ko kening ng kadalumdum eh. Pero gusto nating snow. Masala. Masala yung kay. Siyempre, maputi yung snow na eh. O, ito. Ayan, isang pay ko. O. Yung kablis magkay. Yung kablis magbike. Hanggang o batakan na ikin. 6 years na ikin eh. O yakurugo ikin manayari. Kasi ating kumupunta lang alwa. Siyempre ta naman makumukabod. Tintang lipatan na mas better. Maragol sweldo. Sana pala rin. So hanggat tala ko pa ka rin, eh ako pa pwedeng magkwento. Yan yung nakasanting oh. White Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Hindi mapagal kayo eh. Patampa ko yan no. Bukas si film ko rin eh. Ulitan ko. Kasi mas makapal yung bukas ni. Ay! Ayan na. Pipidal ko kanyan na. Pero yung gulong lulusad yun. Ayan. Alam nyo yung anakong dadalanan. Istong alam mo, alasulukin yun eh. Ayan. Isto talagang dadalan ko Kenny. Bengi. Madalumdumi yan, solid, makatakot ka na. Itang sulu ay tapa ka rin. Itang dulo. Pero isto natin snow. Masala. So, tara na. Meging kung kaya na, reporter na. Enebisong gumana kaya kasama. Enebisong gumana kaya kasama mong kaya. Motorsiklong pandigma. Tsaka, yung pakiramdam. Kasi kanita, yung nga Choco Pinas, aliw balo. Nanong itsura ito. Masanting ba talaga yung snow. Haranda nga ba ako. Tagal na ako kasi may magkay ko pa, may mag-film ko pa. Minung na ako kaya lang mapalak ka niyan ha. May video ko pa. Nasasabihan ko. Anya Choco si Pinas. Aligo ba na nung pakiramdam. Masakit yung balugbog. Keng gamat. Bala mo makababadla ng gamat mo keng dalong marimlo. Itang sapak kay. Itang sapak ice cube.
Kaya ayun, halimbawa na nini, mag-video ko na. Siyempre, naman malyaring mag-video ko, maka-gloves ko. Hali ako king gloves ko kanyan. Yung gamat ko kanini, maka-stable yan kay. Makatalan king cellphone. Eh ako niya nga daramdaman bala mula na akong gamat. bala, bala, bala maka-stable niya mo. Puta mo crack yan kay. Kabod niya man nakabag yung daliri ko ay. Kaya yung lugar ini, yan. Yan, ini patagusgusay na. Anang kadalumdum kenay. Pero layan mo. Nang kasala. 'Di ba? So ito ning apartment nang Karakal Ketak. Sana king puntalan kong bayong lugar, aliya makanini sobrang karemlo. Makakadala. So yan no, kanyaman magkapiyakan yan, diba? Ay tahitang apartment ni Senpai Mi. At yun ayan yung Kembabo. Ito atin sulukan rin. Ay! Anak na nga di business. May taluras tampay. Tapos yung kaya kaming apartment, ining Kenneth dulo. Yan. Ken kami. So hanggang na po Kenny. Signing out. Ah! Ha! Ha! Ay witness na.